Muna tayo sa Cerritos Farmers Market. Saturday ngayon. Ayan. Let's go. Okay, ito yung entrance. So, okay, pwede rin siyang dito naman may hula hoop kettle. Yung mga price nila. Popcorn. May ibang kulay. Laki ng lutuan nila. Laki ng lutuan. Ang tawag na pupusas. Morning! Tawag food. Ito. Morning! So these are the healthy ones. Granola. Prices $6. Ayan. Fresh baked cookies. Okay. Ito yung lamos, pupusas. Mexican ano to. Ito yung mga price. Ito naman ay gourmet tamales. Tamales na Mexican Mexican tamales. Me gusta. Ayan. Pork, chicken, beef. Tapos dito sa kabila. Kabila meron silang karne asada. So dito naman honey. Fisherman's fresh fish. Fresh fish. Good morning. Fresh fish, Meron akong tuna. So parang ito Mexican muna. Tapos andun yung mga gulay-gulay sa pinakadulo. So, morning. Good, sir, good. You? Masala?
Yeah, it's gonna be a nice little black tea, Black tea. part of our black tea collection. We also have a nice green teas as well, and herbal on the other side. So you want to go with non-caffeine over there. Okay. Yeah, this masala of course is gonna be the most popular one, especially right now. If you want to For make like a milk tea for those you know. millennials, huh? Yeah, exactly. But more medicinal on this side. If you want something for like, and the rest are gonna be teas. That's gonna be actually our herbal. Herbal Yeah, chai. so we have a little rooibos in there as a base Right. instead of the masala black tea. This ginger, With turmeric, Ceylon turmeric. cinnamon, and black pepper. So that's gonna be our golden milk combo. So it's a nice little mix already made for you. Oh, very good, man. And the rest are like more medicinal. Like we have blends with milk thistle, dandelion root. Our brain formula is really good. Detox. Yes, sir. We also have like sleepy time, relaxing teas, and a mullein combo too for like your lungs. How much is this? They have the biggest size at 60, 60? 30, and then you got 15 in the small size. 60, 30 and 30, and 15. Yes, sir. This is about 30 servings though. You want to try something small? This will last you quite some time because you only use a small teaspoon per serving. Clarity? Yes, sir. Yes, sir. Alright, Yes, sir. so- I got my banner down here. I'll put it up right now. Alright, bro. Yeah. Thank you, brother. Thank you. Thank you. Have one today. You too. Okay, yun mga tea naman daw. So, let's go. So, hot dogs. Ito naman bread. Bread naman dito. So, wala pa siyang pangalan. So, itong mga bread. So, coffee. Coffee and bread naman. Ayan. Award-winning and rare coffees. Morning. Blue Mountain Coffee. Blue Mountain Coffee. Moon Mountain Coffee. Yeah, I'm live. Okay, this is Moon Mountain Coffee. There you go. Yung mga prices nila. 7, okay. Got it. Just one? Bread naman siya. So, ikot tayo doon. Ano naman dito? Quality food. Salad naman yun. Fresh nachos. Ito naman yung mga prices. Yung mga fruities. Example. Example. Flowers din dyan. So, may bread, may coffee. So, may tumutugtog din dito. Okay, flowers, $8, $6. Roasted, alright. Bago, chicken. Roasted egg, corn. Ito naman. Rich in fiber. Juice.
Six. Ya que tampoco le podemos buscar café. Antioxidant. Protein. Memory booster naman. Magbabayad ka, pwedeng card. Sili. Ito yung sili ko. Morning. Giant granadilla, $40. Morning. Good. So, honey naman to. Wild hour honey, $19. Orange. Oh, pure honey. Pure.
Pilipino na tayo sa may mansanas doon. Ito na yung ating hinahanap. Masarap, matamis. Bili tayo ng gulay. Tanong na to. Wow. May palang doon, no? Ito yung okra. Harga mari baru gue cuma ini teman kan. Tujuan Lakay niya mag... anong pili niyan? Piliin mo yun. Gusto mo. Ako maliliit ang gusto ko eh. Mayat ng babasit. Naimas. Ay, mas ah. Mabali mo nga ramanan ha. Sambit na. Tagano ka lakay. Tagano ka. Pangasinan. Ay, Pangasinan. Siren. La Union. Yan yan. Dagupan. Oo. Bangus niya. Balos. Kilawin nga bangus. Lagi Ang nga. aming lolo may Palais na. Sarap nun. Tapos mga dapat tikwadot dyan eh. Palang. Kaya na ganito eh. Palang. Oh, yeah. Ano ba sa win? Ano nga? Win, ano? Win-win. Wala mat ka na. Parang Ilocano. Win-win. Anong bulang lang ka, dinengdeng. Oo, dinengdeng. Kamti paraya na sa luyot. Kanay. Paraya sa luyot. Tapos yan. Ano panlinis din. Walang basit lang. Basit. Ito lang, basit. Ako lang yung ang palaya. Kaya may ganyan na ako eh. Oo, dito tayo. Lagyan mo din ng ano, sa luyot. Sarap. Sili. Ang masarap sili. Oh, maganda tong sili nila. Oh. Ganito yung sili ko eh. $8. Yeah, this kind of season. Okay, They don't look good, but I want to see. Ara na ako. Oh, ikot pa tayo doon. Ano tayo lakay man eh. Oy, manay, niimas. Kanya dahil Sili. Batang eh. Ay, dato eh. Sa ang jak personada di kasta. Ito din niimas sa usaw di bagoong. Kanya Hi there. Hey, you're so cute, huh? What's your name? Question. Turuan mo mag-Ilocano. May tayong plastic. Kami, ang palaya na ako sa bahay. Ito, talong. Itong talong, kailangan. Gusto ko yung maliliit. Sir! Ang gulay natin. Pinakbet.
Tayo doon. Yun, merong ano, dahon ng ano. Dahon ng yan, isang dahon ng ano, karabasa. Yan. May palang pa dito. Yung palang. Oh, saluyot. Okay, this one, two. Saluyot nila kayo. Yan na, nakita ka, saluyot. Oh, piliin mo yung ano. Anong maganda? Piliin mo yung mabango, yung amoy bulaklak. Ah, Yeah, ito. yan. Pwede tayo. Ito, maraming bulak. Ito, may dahon din ng ano doon, kalabasa. Kumuha ka. Ano pang ano? Kalabasa, bagbula lang ka, yan. Ito gusto ko na. Di ba nilalagyan ng kamote rin? Pwede rin. Yun ang talaga, ang kamats niya. Kamote. Meron ka ba? Hello. Are you shopping? Vegetable shopping? Yes. Yeah. Thank you. You're shopping with Dad. Shopping. Oh, you do him first. Ah, it's okay. No. You're good. Salamat. Opo. Salamat. Magbubulang lang din siya, no? Na ako din. Mayroon na akong nabiling prito. Ako may nagbigay sa akin ng ganyan, kaya... Meron akong salmon. Salmon? Ihaw mo? Yung ano ko muna. Hindi. Tingin ko iihaw ko masarap. Oo, masarap ang inihaw. Masarap ang inihaw. Pero And then one of these- Kilawin. Wow, masarap yung inihaw. Tinanggal ko. Ay, sayang. O, pag nag-iihaw ka, dapat di I'll mo take it to tinatanggal. your dad. I have plenty of things over there. Okay. Oh, I'll take it to your dad. Thank you. Salamat Sige sa po. inyo, ha? Bakit po? Teka, sandali. Ate sila kay. Nagtinda ng luto niya. Opo. Meron ka card? Meron po. Kunin mo nga, Ed. Ayun, masarap ang Teka lechon nito. muna. Nag-ano ka ba sa simbahan? Sintian of God? May mga simbahan. Iba. Kunin mo, Ed. Sige, salamat. Sige po. Mahina ito mag-promote. Lagi kita nasatsampahan dito eh. Lamit yung nagluluto. Here. Sa bahay mo. Sa bahay na lang. Yeah. Diyan lang siya nakatira. Text nyo po ako, tapos i-message ko yung ano. Hindi, kadalasan magkano yung ilang... Saglit, Depende sa laki naka-live. yata eh. Ng laki. Depende. Nasa ano kasi, nasa isang phone ko. Wait kami. Stop. I said stop. Okay, ito. I know. Sa bahay lang, sa likod mo lang ng bahay na. Oo. Galing ha, hindi. Tama yun, kasi sa tindahan eh. Mas bahal sa tindahan eh. Hindi, may kung gusto ko pero ayaw ko, pagod na ako pag gano'n. Hindi lumalabas. Wala kasing signal, Hindi naka-live ba ko. eh. Hanapin ko kaya. Kadalasan magkano mo na babenta yung mga isang magang lito. Depende sa size ko yan. Halimbawa, yung minimum, yung pinakamagaan. Yung minimum siguro nasa 3 or to 4 yan. Pagkita ko sa'yo, nandito sa isang Facebook ko eh. Ano ba ang Facebook mo? Iloco Pinoy sa Ilocano Pinoy. Give me 1 sec, okay? Ano, nag-vlog ka ngayon? Kalay. Sige. Okay lang ko eh. Nasa akin na naman yung card mo. Ayan, sige. Text mo ako kaya tapos forward ko sa'yo. Mukhang Arabo to ah. Ayos tayo Pogi. Ano baka lagyan mo kami. Oh, very good. Kasi natakot ako eh. Diabetics. Oo, nag-type 2 ako. No? Ano siya, tawag dito. Tama yan. Type 2 control naman. Kaya lang, Tsaka ano ko lang, lakad lang. hindi na ako kumakain ng kain. Very good. Especially yung white rice. Kaya nag-ano na ako. Gulay. Ito lang pinapakain ko na white rice. Oo. Pero nakaka-tempt din minsan, di ba? Ang ano lang talaga, yung A1 sila.
Oo. Kaya oo. puro ampalaya. A1C, Minsan triglyceride. yan. nagluluto ako nung pinakbit na puro ampalaya lang. Oo. Pero maraming kamatis. Ayan. How much is it? Sorry. Alright. Let me get one more. How much would be my... This is 12.80. Oh, okay. Let me check. Ayan, patola pala, no? Soup naman yan. Mahal. Pag doon ako sa unahan, Magkano dyan dito? ang mahal. Magkano patola nila? Hindi pares din pero bumili ako lang one time. Bumili ako siguro mga 6 na piraso. Nabot ako ng 10, 20, 15 something ganun. Ako, malunggay. Problema sa akin, may tanim ako eh. Down. Oo. Ito kaya para masarap. Sa luyo ka na, ano? Oo. It's gonna be 39.75. Ready. Thank you so much. Okay, you need a lot of things. Okay, you leave it there. Alay ha. Sige, laki. Anthony nga, hindi mo ako. Anthony, magka-Facebook. Hindi Anthony, kanya. tanto. Message mo nga ako. Oo, magka-Facebook. Tingnan mo ha. I'm hungry. Well, pogi na. Like, Ay, sorry. Kalimutan ko. tingnan mo lang tayo eh. Iloco. Sa lechon? Wala. Iba ka na, iba na eh. Teka lang. Hindi, hanapin mo ako. Kailo ko na lang. Hindi, bake ka. Ka? Ay, hindi. Ay, sorry. Bago mo na yung ano. Yan pang family natin. Okay. Message mo ako ha. Aha. Saluyot po. Ayan, ang palaya. Thank you. Ang bulang lang, diskarte mo yun, Tol. Durugin mo yung ano, yung kalabasa o kaya yung ano mo, yung kamote. Kamote. Ikakala na. Hanggang ano, maglapot. Masarap sa tiyan yun. Sige, lakay. Thank you. Yung palang. Mahalang palang. Ang nabili natin. Tawag pala dyan ay wing bean. $12 per pound. Mahal siya. Oh. Ito naman grapes. Wala tayong alukbati na nakita ngayon. So, free taste dito. Ayan, free taste dito yan. Morning. Ano mga free taste. Ayan, grape. Manatang. Up. Morning. Good. Harap. Fresh. So, meron na tayong saluyot, kalabasa, talong, okra. Ano ba bang kulang? Gourmet. Ayan. Ang dahon-dahon.
Beef noodles. Noodles. Grenade na lang nila. Cauliflower kaya. Mixed cauliflower ito. $5. I don't know kung parang cauliflower rice to. Mga berries. Fresh egg. Sibuyas oh. Fresh sprouted. Bulanos. So hanggang dulo. So parang isa lang yung stall na nakuha na natin ng ano. Walang alukbati ah. Ano, kamote. Ako, may kampo. Naghuhukay lang ako. Sakanis yan. Okay. Yeah. Cute. Tomatoes. Cherry tomato. Ibang kulay. Walang alukbati. Hindi pa season siguro to. Meron pang isa dito. Filipino. Pinoy gulay-gulay. Check natin kung may alukbati sila. May ampalaya pa rin yun. Saluyot. Dami. Dami ampalaya. Saluyot. Madaming saluyot ngayon pero maliliit. Maliliit ang mga saluyot ngayon. Yung kanilang dahon. Hindi masyadong hanap tayo ng alukbati. Okay. Oh, may sili. Nakakuha ng sili. Aba. Oh, ito. Walang alukbati. May labong. May labong, no? May labong siya. Titikong po na ang Ilocano. Rabong ti kwa bantay ni apo. Kamu rabong at ikawain na ng ano. Yang ila. Nariga nga nyok sanong nga kat opsan. Nga klase nga rabong na ta. Ay, jamo patirad mat sanong ay. Tadi pariyado tay ni. Okra, saluyot ti jay.
panlang, aba, utong, Silain. ngapay, saluyot, paraya. Jadi ko na lang rabok nga muna lang matintag. Ang sumadi pareda no. Natangkan. Itong ko na. Oy. The one like this, but have hair. Kabungaw, kalabasa, tarong, ano yan? I don't know. Mani. Yawag na Ilocano ata. Ate, yawag na ata. Toy, Ano ata? Basit, babasit. Ada toy? Selawat mansanas nga lagi ko. Han sa sarguelas na yan. Hangat wala sa to. Hindi pa ata. Awanan mo. Ay, malakapas ko na. Sili. Mansanas sa Pilipino. Okay. Oh, tigil ko. Yan, napintas di pariyada na. Pariya. Pariya. Bulong diba? Yanas. Saluyot. Saluyot na yung na kutong lang saluyot. Yung saluyot niya. Eh, ano ito magatang nito eh. Ito yung last na location. Ayan, panlang niya. Da panlang da. Hindi na. $12 a pound. Yun. Alukbati. Ito yung bagbagak. Dati na bati. Katanga kami na naran. Okay. Oh, smile. You want one? Yeah. Oh yeah. Okay. The chair. Okay. So binigyan ko na siya kasi dadalawa na lang. So Alukbati isa na lang. Binigyan ko na siya ng ano. Alukbati. So, meron na tayong alukbati. Sili dito.
Sampal lang. $9 per pound. Sampal lang. Aba. May aba. Taro. Palaya. Maanak na ito ang palaya. Meron pa ako eh. Oh, mas maganda yata yung saluyot dito ah. Mas malaki ah. Kangkong. Kangkong, marami tayong kangkong. Saluyot. Paria. Amerikano nga paria. Snake. Snake guard. unang paro lang ano. Tola. Okay? Okay na yan? But you have to wait here. Yeah, we're gonna go home late. Bayad na tayo. Sino mo kinuha? Alukbati. Salad ko yan. I'll wait here. Aru! Bye, Aru! Okay. Cash only. Oo, magkano yan? Ay. Hello. Hi. Morning. Just one? Oh, no. Yeah. That's fine. Mm-hmm. Okay. Thank you. You too. Okay, that's it. So, ito yung pinakadulo ng so, meron na tayong alukbati, saluyot, okra, talong, ano ng talong, yung tawag dito? Dahon ng kalabasa. So, ayos na. Panalo na yan. Let's go. Alis na tayo. Farmer's Market. Yung kabuuan naman. Okay. Relax. Organic Market. Ito na tayo. Turut. Turut. Turut.
Okay. Ay magpapaalam na. Yung last natin. Okay, that's it. Farmers Market. Abush.